Okay na po yan. Kasi, ano niya sa duwa? Yeah, hi, si Josila. Lagyan mo na yung kado. Sino sunod, bebe? Oo. Ipapariban daw yan ng nanay niya pag sa edad na. 12 pa lang kasi yan. Nandiyan na lahat yung nutrient sa ano. Pantay din lang po. Okay. Nag-usap na kami sa bahay. Yan ang gusto niya. Nag-usap na kami yan sa bahay. Si Dora hanggang balikat yon. Ay, dito oh. Hindi balikat dito oh. Diyan. Oo. Saka wala namang bangs. May bangs si Dora. Dora 2.0. Hindi ko rin si Dora talaga. Sino man ang lalamin? Thank you for watching, guys. Tapos na po sila mag-battery ng kanilang hair. Mission accomplished na po nila. Huwag mo naman papaluin. Wala naman yan na. Hindi sinay na yan ang gahawak sa'yo. Tinanon mo, balahin ko yung bibig ko. Balahin ko yung bibig ko. Ay, wag mo, pakalmahin ko siya. Thank you for watching, guys.